Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, giyang kaya mga oseyan no iman to, na pupengin tanong si ko Allah, kasabapan si ko kababalwitan wa Muslim. Turoon tanong niyan si ko lalan amatitu, naguawat tanong niyan si ko mga rarata mga paparangayan, balwin tanong niyan, padu ko mga oripan niyan, tatarimaan niyan so simba nagusupang ni. Mga bangsa ko, giyang kaya kibabatong tanong sa dunia, na di tano di panamaran, si ko orian o kaganati tano sa giyang kaya dunia na aya kia orian raktano na giyang kutuwa kasuswat raktano o kadnan tano arabul alamin. Aya sa bapian na wala nga lang panaguntaman tano sa giyang kaya mambubutad tano iman to na tanto miya ka beger aging kutuwa panulon o suranga katawan tanwa ayad na mi proridu ayo amatan wa Adam alayhisalam naging kutuwa iblis naso iblis naipun ko Adam na rin itian natamang ko mga murya tao Adam na rin ito iblis nagupun naman namaran yan ni anda manaya langon yan si Randen mi pagunuta si ko naraka jahannam. Wala nga lang ipanaguntaman tano na api kalatan wisimba na upunta no kasi si Pio iblis na duwan-duwan tano din gitu isa ba kapakapumang ni tano si wallah di tano ni pangangarapan sa di tano mapagsusaitan mapatino si ko mga tao lini mo wallah siniapian si ko saitan katito din mga bangsa ko saitan na mabagra tanto waswasyan. Ayad na bubutawanan yan sa giyang kaya liyaw lupa na so mga tantara yan ang mga satan ang mga manusya. Na wala nga lang panaguntaman tanong na titudo na pamanang kapag istanwiran. Giyang kutuwa pamanang kaya pa ka pesada irang ko Allah. Ayabu di kagagaw satan o banyan mapagas ko mga tantara mga ambutan o Adam na sabu sa tituro na mag-ikhlas. Na auditan mo makapag-ikhlas na kapag-istanod no satan. Ayama na ikhlas na mabalwi so amalta tarutop asibu panunwatan si wala nagyutiman na ikhlas. Di ka kasasaugan sa kapag ilaylain. Di ka sasaugan sa kapag inaganagan. Mababalwi ada ba nga pipikira si ko di nga di kang galabaka si ko panunuatan ka wala ruar buku wala da abon misasangya may tubo gito mabuhi so Omar Ibnul Khattab radiyallahu anhu na lalayon din panginin yan si ko Allah kapngiraw niya na Allahumma ja'al amali kullahu saliha waj'alhu liwajhika khalisa wala taj'al li ahadin fihi syai'a. Ya Allah, baluyang ka so langon o panunuwatan na kanaraka alangon makasungkad si ko o kitokit o nabingka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagubaluyang ka so panunuwatan na karaka asya karaka bu panunuwatan. Agu ubang kabaluya abaad na misaugun asi imi panunuwatan ko sa lakaw ka. Giyuti pang niyo Umar Ibnul Khattab radiyallahu anhu. Nasabab ko kaya ampunaw Allah ko pang niyo Umar na ayam yatir Nabi sallallahu alaihi wasallam pantag Umar na masalaka Umarun wadiya illa wasalaka as-shaytanu wadiyan akhar. Daati Nabi okitan o Umar abalintad o di nalalan abadi makasilay so satan na si makaukit ko sa bala abalintad o di na sa bala alalan so tiswallah. Ima naging utak kaya pag sa Umar si ko satan ka inikal ko satan ay sa bapian na kagiging utak kaya pakapag-iklas yan.
Mga bangsa ko, pagpamakinig sa giyang kay oras tanong, giyang kay kapanamar sa amal na amay ka di maikhlas na margen o ba tama pag-susaitan ka. Satan, ayaw man yan na mi prerido ita. Miya panutulo Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumyangaw na masa agyang kutuwa sa katawa awliya. Ayang ngaran yan na subarsisa. Yung uta awliya na pagkagaganyan duwa gawin na din makaturog na din di manambayang. Ago kagaganyan din di mamuasa ko tanday amasa. Tantuwa malay paratiya. Taman sa miya kuwa apuringana sa giyong utay nga diyan. Akalayan ni Simba. Ayamanan yan. Na giyang ko to Simba niyang kuwala. Na isa miya panutul na so mga satan na dirang hindi pang waswasan ikapakagnakian. Sumimba na dad na bayranon giyagai ka galubagyan amapya. Miya kaysa ko nalungan. Naso kung so satan, yaw di na iblis, na tanda niyan subarsisa ko mga tantarayan. Sa madidagyan subarsisa, number niyan araitahan. Isa miya panutul na agi ako nang utuwa may tama satan ay iblis. Na yaman na sumiyong sumaputi a satan. Natigyan na dadagang nakanraka subarsisa. Natigyan na madakal man na dumyandag na mga padakan na dira magaga. Nasa ka pa ni makagagawin. Tigyan na tapangango. Tapangango ka ba ka na madidag? Natigyan na mapya. O magagang ka, nasa kay right hanakan. Na lumyala ako ng utuwa maputi satan. Na misilin sa awliya adataro barsisa. Na di kundi sumbayang so barsisa na obay niyan na di mamudi manambayang. Na di mamuasa so barsisa na di mamudi mamuasa. Nakagi so barsisa na di niyang katawan so migagay na yakataon niyan na ba niyan datara manusia. Tagin o baka iblis. Andidig niyan. Na miya kaysa ako na di siya ni magistorya. Ti kunong ta satan na maputi sasalin sa manusia ay tama na kapasang kay Simba. Na gito, tigyan na kagaga ka na dugo, na di ako makaturog na di ako di Simba. Ako kagaga ka na di ako ni mamuasa ko, tanday masa. Tigong ta sa itang na maputi, malagi ito, kasa ka na mabuti yun, naginan galabakakan, miya kang ginawa isiran. Na gito, di malilang na pagkidaro ang ta sa itang na maputi, na di malilang na kautok man na miya ka uma. Kadi niyan di ginawa, subarsisa ka pa, nidag niyan. Pakaganta sututul na giya ko nang utoy nga na miya umako na gubat pamana ad na inged ang gubaton na nasokon sudat to sang utoy nga natigyan ng mga tantarayan na pagi sa kano kapag alawang tano sa lalan ang kanan ang gubat tano katuma si tano makatidawa sa lalan adi sa batano sira newa sa dalmenged mabina-binasa yung tinway. Nagito, adi ko na talaw ataw magaryari mga sundero na adi mo na babayaran na miya tay sirang ni maalimaw na talaw ataw magaryari. Nakagin natin na rango nang babayaran ka magatin siran sa utang atidawa na tigiran andi tanong mita di na ngaya babaytan wa di nakabinasaan di sirang di mamimikiran na adi mo na miya ka suggest yung isakiran na siya kay kubarsisa ka awliya natiyo diyon mi sana na nga sinaan nasumyung sirang kubarsisa tigiran na barsisa magiptido kami sa lalang wala na nababayami na di mi kaawaan ka da pa diyan na da ba miron kesarigan na ba mira kami sarig ka di mi kagago ba mi pakaunuta. Tigin na di kikapakay ka na bakan mahram. Na kedusa ko. Na miya nga pa diyan sira nung
na din magiu bersisa na tira na ani man di nga kapagiu pilala ko amin na simba kakapurang salalang wala na ino watigiran kaimbele ami sa ngayaw ba ka sa walay niyan na ayabusangan na kao nagia kapag nating ang sa panganan kagi di panatigiran mata o maninindaan nagi problema sa bubaya kadi pandikuan ay malag na kapanangwitang ada peso kapaninindaan ada niyan na gulawla na tiguno bersisa na asar ka makasibay na miya parod na akuan kapag niti ko sa panganan gitu miya suwa ini belayaran subabayaran sang utawalay bersisa na sang utaw niyan na inawa ni rano ng utababayaran na yung so bersisa na sabab ko kabibisin niya ang usimba na minimum sa galibukyan na kapapaninda yan na hindi ka maukakan na inatan yan ng utababay sa panganakan na ibita din sa giyang utuwa pantaga paitaw ang utabagutaw natutok niya nakatawag ka na pilagwin sa bersisa ka apen yan nung kapagilay na daka tatuwa man na nagila sa dusa sidno to ko miya kapipirad na napakaganda sa tutul tikuno saitan maputi ko bersisa antawari ngaya walay siya kuan mimbalay sa ubing kayo ni tiyan ako naki babaya kayo mga kuan askaro dato ay ni sarigira na kanang kaya babayaran ka miyunot siran sa katidawa natigin nato na ipkidi nga natigin na man mau masuy hakan na natango sa kanyan natigin nato na di kanu di maambiti aray atigin na daki sara matutuwak na atigin na isingari ko sa mida kuan atigin so kasi lamang na da atigin sila mga ki da karata yan natamutantang subal siya natigin na way silam na kan napakaganda uman na niyan ng witan sukun yan na totok niyan assalamualaikum atan sukun na ka nakayap man na matitigo ba sa ita na pagkisiw ko na rin mo ululan yan atigin na ano man ikipagisiw mo ron atigin na dinan mapia siya sari kasukuan na pagkisiw nga may wana pagkasakitan na kuwan ayaman na yan na dingan nga tawan natigin na ino kaway pagisiw ko nagito ayawan na totoo niyan na salaman yan nakalakano babeti na mapipiya ka natin ubabaya uway napakaganda sututul kaya manami sa tigmano o saitan na di nga rin di imbiti aray atigin na di kaya tigin di ka pa tigin na kailangan natigin na kataon na kadasan sa mga laki niyan na malong atigin pagpumulong iso kababalo niyan na dapat yan na anak kada sa kawan nagukuan agwan yan katokoyak na baka marata ilalag na natigin na uway nagito di siya man imbiti aray na tigmano sa ita na di nga di imbiti aray na makailayer ka na bisinta ka niyan ginatigin na imbiti aray nga na sasulda tigin na kawarto niyan sumagad na di ka nirang kilay natigin na bunaraki mabu nagito yung meswa girap imbiti aray na utababay na sa pasul dun nanto na yung miyawlaw sabab sa giyong kutuwa kaya tirong nabi makakala rajulon bi imraatin illa wa syaitanu thalithuhuma did na tigo nabi mama masinggilian subabay ada padiran abadi ikatalwiran so saitan na ito na yung miyawlola ay ako na miyawlola na ba niyan din miyawgatan ko tababay manang ito pa mana subhanallah na siku kiyawgatan yan na makawid na akalubar sisa ka ay malag na miya kugat sa din yung karuma imanang ito pa man agilab ka marata upun ka bagi sa lugar na pakaganta sututul mimbota kagi makambota na miya kawid ko na akalo barsisa katigin nagkitukawan na buti ka nakapian yan na buno na kanawatay ni kayo na ako nakinon yan sa watay ni labang yan naguraw ko no babay nga tigin na napalabangan miya ka mga saitan
tigina ato na rin dia nga kuwata tigina ini lebeng nga katuwa na tigina i-report ka na nabubay na tigina to na isuwang na tigina lebeng na kapan kapara din na maka-report na tiruang ako mga lagi niyan o basiran po ako miya sakit si bubay niyo na ini miya tay na ini lebeng akan ana na banyan da lebeng na bubay ini rembeng yan sa kawatayan na da mati miya kau masuk mga lagi niyan tigira na bersih sana sudah bubay mina tigina miya sakit lagi na kaya dia nga tani kapo mani udah kan mapakita kadita atau ni kawan na mini lebengakan na sibar kano na miya makaguro si rango katira ni no miya tay subabay mi pera teran subar sisa agi ulia na agi ako na mamakapira gawin na so kung susetan pia iti tagi no piangiran pala niyang iraon pia iti tagi no patalo so man subabay niyo na biyo no ubar sisa kapia kambote ni lebengyan na uso atawi watayan ayo na makano suisaw na tumatantang na makano so piti na anto na rin ang tatagi no pa na detara tigi no pure tigi na to na ipiti tagi no pa atigi sa tigi na so kung subabay no nami apa kambo ta bersisa na nilibeng na gusto watayan sang utakwa derpa na tigi sa kanagina ni tagi no pa na mamusuy ka talo kagi nga ibulis napakagani na mapakata di ganin mapakati tagi na po naguiran na song so derpa ubarsisa na so ini torong kira no setan na kaya lo tira na miya kalau tira no subabay na gusto watayan na tigira ng ubarsisa saka bisari miyo no napitiro ka kwan siya tira na lalo nga mama kaya tongiran subarsisa na inu itirang ukadi tigira na kati biyuno yan so babaya miya gupi ang buta yan na tigu ukadi ako keputulan sa ulo kaya tongiran nakagi ako ayamanan yan na papatong na mapitan ng bunoon miya ko mo masoseta na maputi tigil na bersisa mapitan ng bunoon kayaran na ay buat ligtas ka na bukay ko sa ka nawatigin ka bukay ko sa ka napalagwi ka napanobat ka wala ka ba mga surga natigin ino ka ni bukay natigin na nasarat tigin na ito na natigin na sududi ako ka kasara sududan na akong atigo setan na buko ang sa ka natigin na lepay din tumutigin na matay ako adi sa buko sa sudud natigin na ay karganian nanto na ikiswa ka sagi nga na nakiya pamuno ka kami kasina kapan na nadindi pagayo kano setan na asar kasududan ako nga nakuha ng bukong sa kanak at tigin na magin mapita na putay ka din nadindi mamagagawa pamigiran ubarsisa paganta sututulay kaya oriano natiginan na asara bukan na wana sududan ko sa natiginan na sududan ka na sududan yan so setan kaya kasududan yan na so miningas nga so setan at tigin na inni bari on min ka ang yasakor ka ayaman no to nagi ako na nakasudud nandi ako ni kasududing ako sa lakaw wala naso lang na malaka na palit may lang na miya deso amalaka na miya binasa ka mimbalo ka mortado nagubangap man puni mo sa amalaka inawano setan na miya ako mamuso mga askar na biyo no iran subarsisa miya gbungsi ko naraka ilan yung man mga bangsa ko agi ang kaya ayaman yan nakibabatog tano sa dunia makikinanglan tano so pangnisi wala turon tano niyan si kulalan amatito apakasul tano niyan si surga amay kaditano ayaman yan na manggilibag agi ang kutuwa pangni naditanod na ki kapangalakuan na ginawa tano o ba tano makasalang sa maliwanag inunta na o kalimutan wala yung utamiya panutulo ayaman na nina so setan na api kala kay simba na kanda uba pekaran so kala kay simba sa baka di mabinasa o setan baka niyan di kalawangi inunta na ayabu diniar ka kalawangi na siapa kau Allah subhanahu wa ta'ala kada tarang utamya so bersisa ino manuto miya ka silay kaging kutuwa ayaman na niyan nakasisiyapan yan sa kutuwa ingaran yan at tigin na miya kawakuwa di man kayaman na niyan na kakwakod na tutula na sabab sa kutuwa dataro ba susulak ya kapag ililain na miya gagaw setan na maakalian kau pa makadaaban yan iblis daaban yan kapag ililain na di man gagaw setan kapi apa naging utamiya so ayan na miya kuan
haya malag na miya binasan ng utababay. Nakuha na din yan din na ito kebuno ang utababay mama. Kasabab ko pa man nakaladusa. Naya keso ang utaso barsisan na ba niya din nakapangakapiyag yung utuwa. Haya man yan na mga laki ang utang mga babay at iyan na pangarumana so babay niyo. Ha? Naya man yan nagpaparay pa mga taubat. Adigi ang utaban niya din na biyo no kakagiyo ba makwadiman. Kawaraan din mga bangsa ko agi nga atawa kapag ilaylay ni galaba ka. Ayamaan yan na diniyang kiraw o ba ayamaan yan na masiyenta na apianto na okita. Kagi pa man ako na ayama pasangon na amay ka air ka di isu dinaswala sa giyang utwa galaba ka adi mababaliwe ikhlas asi panunuatan ko kad ng tanwa Rabbul Alamin. Nagina ni paman na isa akasang kapano satan giyang utwa kapag pagwiswa siniarak tano kapag mudi ko niyarak tano na aya ipmudi ko yan raktano na giyang utwa ayamaan niya na kapaka karibat tanoa di tanong makas lang sa maliwanag na di ka niyan din aya malag na kalawangan o pamakas ka na aya galaba ka na inunga din galaba ka para busik wala. Iya ko na nga naikhlas mga bangsa ko na aya ko na aya man na tos kaun sa mag-ikhlas ka na kapipi nga so amal ka debar ka pagilay. Kapipian ka so amal ka debar ka pagilay arwar busik wala. Aya man na baka busim bayang sa walay nasa na ang kaungot tatarungan apipikir na ka apigilay ka wala ipkaya ako ba niya di tarima aso simbang ka na pipipian ka o pa makaibarat na di ka di simbayang sa sunat sa masjid apigilay ka mga tao na sudura ka at nayakap ka pa sa dangaw na 5 minutos na misimbayang ka sa walay na sudura ka at sunat mamusole nakap ka pa sa dangaw na 5 minutos na mararani mag-ikhlas ka o pumpaman gira di ka disimbayang sa masjid na misunat ka na 2 rakaat na 5 minutos na sisa walay na misunat ka na 2 rakaat na 2 minutos ang takatalo na nanaw saan nakapag-ililay no ay bunga di ka pipe o gilabag ka na orora na pagkailay o pumpaman magagang ka sunat ka sa masjid na 5 minutos ibarat na misimbayang nga sa walay sa sunat na 7 minutos ay panubas sa 10 minutos na padka ko mga mohsin ayaman na mga pipiya ayaman na sobra pang kapag ikhlas katitud na pipipian yan sugal bagyan dataren mamunag yung utwa kasi ka giraw pa maada pakailer ka na malaki kasi ka nagira na pakailer ka na di ka hindi sid ka o gahit na may to midago gira ayaman yan na sekreto aginan mabuhi mga tawa isa pa kasirong wala sa alungan amore nagyang ka na mga sekreto kasi ka mutwa kaya tirano na bisa sabatun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh pitawati unabi apa kasirungan wala sa alungan na mori ko gawi adin na kasirungan arwar ko sirungan wala na isa sang utapito ang utwa sada rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu rajulun mamatigin amisid ka sa sadaka napiyagmayan sa taman sa dikatawan o diwang yan sa may pumagayo kaunan yan. Mga bangsa ko nagina ni pamanang uwan tanong sa giyang aya kapag ikhlas ayaman na yan na isa na kasangkapan tanong akipagistano ko sa itan tanong na di tanong pakalilipatan ng utadua o Umar ibn Khattab radiyallahu anhu tanong din dua at yari yun dua o ikadua mamaw Rasulullah ago pwede ko khulafa ar-rasidun na patkataw nago pwede ko sa pulo mubasharuna bil jannah pinutuluan nabi ang mga tao ko surga nasa katay di pa namarndu yung tatigin Allahumma ij'al amali kullahu salihah waj'alhu liwajhika khalisa wala taj'al li ahadin fihi syai'a miya aloy tanong sumanan yan paninta ko walay kalimutan nun yan insyaallah mga tutu na tanong bukmang wisap man na oras balasangan wala sa mapya ako din di ka pa makinag lamang sa nulangon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.